Pinipresentar kan Radyo DZGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DZGB. Happy birthday! Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Lon, Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. same to you. Happy birthday to you. How old are you? Ang aking Tipor. handaan. Ano? Pass. Bibingka at puto. Hi, Nam. Happy birthday, happy birthday. Kombidado ang may baon. Aray na po. Brown out man ngunyan. Brown out. Brown out man ngunyan. Sige na. Kaswapon po sa kumpleanyo ko. Salamat amang Diyos. Tabi, salamat. Buda sa gabos na amigos, amigas. Nagpaabot po ng pagbabati sa indong lingkod. Dada. Salamat din marhay. Ano bunding tapag alas 9. Pibaron out pa kan apik mana. Maray ka ni magprograma. Pwede na mag-agom. Ano? Pwede na mag-agom. Buha! Así me gusta mi. Easy news manager Mardila. Pwede duman news manager sa Pugadlawin. Ana? Pwede. Dahil mo sana pag-activate sa mga camera mo duman pag nagdalagan sa motor ko kaya so kariton ha. Dumang ka sa ako niyan sa gilid ba ga? Sa besti. Di ka naman mailing. Tago. Kaya lang, nainot na, kanwebis pa. Yan ang mga style na rogo nindo. Kanwebis pa. Brown out man ganyan. Ano daw ko naro kay ning programa ta bunjigin. Aro kay ni ha. Ang programa ta aro kay ni ha. Sabay ka, aro sa nagka programa ta one. One ha, one. Oh, yan, arog sa ka ng programa ta ba kung nagdarangog ka mo? Ba kung nagdarangog ka mo? Arog sa nakita ang programa ta. Iba man na ka ngibis, iba man ngunyan. Loko. Ba kung nagdarangog sinda, ano? Arog ka ng programa ta giraraya. Sige. Ba kung nagkararibok na? Kung araw ka ng programa, top rating yan. Tanan nata. Sige, naragog kan po ding. Ano daw yung itataram kayo ni pagbiltada ba ko? Ay, bago. Sige, naragog kan. Tira-tira naglilibok. May ilaw kang imo. Oo, may nagprograma pating iba. At ada sabi ko sa Indo, arog lugod ka itong programa ta, biyo pa. O ba kung nagdarangog lugod ta, pwede nagre-revoke niya so DZGB. Ano daw nangyari kan? Sige, darangog ka. O sige, nagko dyan. Nagkasutingog kang Banwaan. Sige, lugod darangog ka. Ay, good morning tabi sa Indo boss. Lunes na naman ngunyan, mainit ha. Garo summer ang panahon. Salamat po sa totoo lang, coming from the bottom of my heart and lungs. Salamat duman sa mga
Nagbati po, ha? May nagbati na. May nagbati na. Yun mo, dali sa nasta. Nariribok ini sa kuyang kumpadre. Napano daw ini. Hello, pade. Happy birthday, Ana? birthday. Yan. Ang simbag yan, pade. Same to you. Sa nagbibag, kaya kita tao-tao. Ana? Kaya nagbibag. Tapos na nga, di kasuhapon pa, so birthday. Magkumanangon yan. Hindi pwedeng magsabay dyan. Ha? Personal ito o sa kapon. Laka-laka ka. Yung mga sisalbit ka na nga. Ana? Admit na lang yan. Oh. Ito kapon, personal ito. Dahil may kapapakalabutan ka. Tayin mo kag dahon. Ay, duman dyan sa gilid-gilid na malipot-lipot. Makalunad daw dyan sa imong kariton. Oh, pirmi na. Hindi pa magbanyo. Hindi mura. Sige, pare, salamat din maray, tabi. Super day, sir. Sige, thank you so much. Thank you so much. Kumpadreng Noel Manalo. Ang tropa yaw po dyan sa luwas, pading Al, pading Jomar, kumpareng Jim, si Ann, si Luen, sa Manibelas, Henry de Boy Mata. Technical control, yawn, Tatanems Flora in the house. Kumusta ka na Tatanems ni pading June na Pitero, dyan sa Lapu-Lapu, kaso nakaaging aldaw. Kumusta mo ngayon ako kay Tatanems na Flora? Siyempre, Bunjing Tanay, our Chief Tech. Yaon po. Nag-supervise. Salamat tabi, Teng na Brukeza. Kan PHO, Teng na Brukeza. Thank you so much. Yaon man, sa newsroom, ang samuya pong News Manager Mardala, the man with an eagle eye, pag-abot po sa mga bareta, Si News Manager Mardala po, yaon dyan sa newsroom. Sa pagsubaybay kan mga istorya as it happens, where it happens, how it happens. National, international, sumada lokal. Si Angel sa production. Sa IT, si Sayang Duty, si Richard. Sa IT, si Richard, yan sa samuyang full digital worldwide broadcast po through DZGB News Online, official Facebook page kang DZGB, and siyempre sa YouTube. Kupuan sa indong servidor sa radyo ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Sabi ni Migong King na Reynaldo Maray na aga, Migong King, good morning Migo, God bless you. Likewise, tabi Migong King, belated happy birthday. Yan. Count your blessings, not your age, Migo. Iyo po, Migo. Sa totoo lang, naninibago ako ngunyan. Arog pa lang kayo ni pag ang edad mo mga nasa 38 years na. Migo, arog pa lang kayo ni nag-38 anyos na ade. Medyo iba na iba na ang dalaga. Braka Joe, maray na aga tabi, Braka Joe. Salamat po nin maray. Sige. Diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas mo na hali isa sa tuyang mga pag-iriba sa news team kaso bago pa yung nakalinyada po tabi Brownout po dyan sa Indo, tadig di sa mo biglang nagputol yung supply ng kuryente sa Imperial Court Subdivision Phase 2. Paki-advise daw kung sa ina lugar ka mo tabi kung may kuryente o dae. Ligas pilalo na albay mo na daraga. Ansa kong number 0961-759-0888. That 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe 0926-0156-020. That 0926-0156-020. Sige, diretso muna kita kan mga istorya dyan sa palibot. By the way, palang tabi so kaso ni Bikoy na advincula na i-raffle na po ito and duman na pa destino
sa korte ni Honorable Judge Luciliano. Yan, branch 10 kan RTC diyan po sa Rawis kan Legazpi na i-raffle na po. So we cannot talk anymore with the merits and demerits of the case. Matindi po itong mga pinaghampang na kaso ni Bicoy. Tulong counts nin murder, buda sarong count nin attempted murder. Yan, itong murder non-bailable. Gustong sabihon, ay automatic na makakapagpiyansa. Kung mapiyansa, ma-file ning motion an abogado. Yan ang gustong sabihon kan. Pag sinabing non-bailable, ay pwedeng makapagpiyansa as a matter of right. At dahil yan nakapalaman duman sa lay, sa revised penal code. Kung gusto mong magpiyansa, so abogado, ma-file nin motion to bail. Unlike ang ibang mga bailable offenses na dahil na pwedeng mag-file pa ang abogado ng motion to bail, pag sinabing pwedeng piyansahan, piyansa yan automatic. Pero ining murder, 3 counts na murder, non-bailable, kaipuhan na mag-file nin motion ang abogado. Sa sala po yan ni Judge Luciliano, branch 10. Ano po? So, kaso ni Peter Jumel Advincula, a.k.a. Picoy. In relasyon kan pangagadan kan tulong politiko, ha? Bako ini basta-basta, ha? So, this is a very bako basta-basta ini tulong politiko sabay na ginaradan ang akusado alegado si Bicoy na Advincula. Ads, marhay na aldaw, go ahead na. Good morning, Sir Pio. Belated happy birthday. Shame to you. Kumusta lamang ang selebrasyon? Kanwebes, nagruluya sa tuhod ko. Ibang klaseng selebrasyon? Yari. Sige, go ahead. Sir Pio, sa mga nagdag mo nitong bareta, dahil kami na nagturos na ang mga restrictions may kinaraman sa pagmanihar ng COVID-19 pandemic, dapat naman na magkampantean na publiko. Kung na sinabi sa DZGB ni Albay, Provincial Sanitation Officer Engineer Wally Sabater, sa pagkikipag-oron kan DZGB News kung sa insayang sinabi, nakakabahala ang sitwasyon ko niya na haros gabos na nakakalawas lalo ng mga kakihan maski na ang mga may edad na. Inangkabtang kan pahayag ni Engineer Sabater. Medyo nakakabahala ini na araw kaning sitwasyon dahil kumbaga sa data pa kaya naaabot so herd immunity na 70%. Kaya pagiramdum ang giraray na kung gusto ta magluwas, kung gusto ta magpurupasyal, yaon pa magpo giraray dapat ang minimum health protocols na dapat ang obserbaran. Center po. Sigun kay Sabater, ang ngunyan ko ta na nalutaran nindang padiit-diit na ang mga kaso ng COVID-19 fatality sa kapsubin sa Kanalbay, kaya hagad man giraray ninda ang kooperasyon kan publiko lalo na ining mga magurang na nag-iiba kan sa indang mga kakihan sa luwas lalo na sa mga malls o iba pang establishmento de negosyo na magpartisipar mag-coordinar man giraray sa pag-utob kan na minimum health standards. Tabo na daw nindang motros o mga mga nakaaging bulan baga Sir Pio na halos nakalinyadaan mga ikikremate na mga nagagadaan dahil lang sa COVID-19 pandemic. Okay, Ans, tabi, igwanin informasyon kung noari naman so vaccination kan mga so ito bagang hobenes sa Astrodome. Tangon yan, an aram tagari muro munisipyo na so PHO eh. Yes, as of now, Sir Pio, sabi ni Engineer Sabater, garo na tapos ka na sarong semana so para sa vaccination ngunyan, second dose sinda kang AstraZeneca dyan sa Astrodome, then may mga schedule na sinda kada munisipyo na. Iyo, so taigo bagang mga senior high ngunya na kaipuhanan magpa-inject ano. Dai pa ning schedule dyan ade. Pa sa Pio, kadaglan ko niya na pig-inot, so mga for second dose ko na. Iyo, sige. Di itong so manungod mananggad diyan sa pangapudan nila na mag-obserbar kan health protocols tama yan. Ano? Alam mo nanalian so tao bagaan sa no. Yes, Sir Pio. Bako sa kuan medyo igwa kundi ta pagka melancholic kaswapon Sabado Domingo. Tapig obserbaran ta so hiro-hiro kan sa syudad lalo sa mga malls. Pero medyo makabagbag damdamin ta so kaito baga kita sana nag-irilingan diyan. Kita-kita sa
Tinampo. Lalo na digdi sa mga establishmento kung nahiling ta kaswapon igwaning halangkaw na sense of kung kita kaugmahan because to community is going back duman sa integration sa normal na hiro. Yes. Imagine mo mga pamilya pati sa mga toddlers totoo ito sa piga paabot kay VP Henry mga toddlers na sa stroller dayta mababasol na dayan iluwas o kaya lang ang sabi kay pon imas kaya lang sa mga toddlers baga day pwede itong imas baga nin todo ta day makakaangos. Opo. Ibibabaw sa nasukan sa may dungo. Pero grabe garo nakabuhi kaswapo na no. Dakulon, alam man ako sa bago sa sentro, ay kasuod na, siyempre, talagang dakul mo niya ng mga tao sa luwas. Dakol, okay. Okay yan, pero tama ito sa pangapudan na Engineer Wally Sabater. So, minimum health protocols. Tama. Yan, tama ito ining sitwasyon tango niya na we are slowly getting back into a high level of normalcy kapangganahan ta ini. Tama. Kapangganahan. Pero iyan na pahayag na Engineer Wally because sindaan nakakaisi ka sa medical frontline, sunodon lang ito. Dahil problema yan. Dahil kita makakaigwa ng problema. Sunodon sana ito. Baga, Sir Pio. Okay, sige. Takaswapon sa mall. Naku, talaga may mga toddlers na sa stroller. Maugmang medyo may kaba pa. Ano? Magwa pa. Igwa pang kaba talaga. Kaya lang kaipuan na i-remind ta sinar ining protocol na initabi. Sige. Yan tabi, Sir Pio, informasyon manig di sa lawa sa pagiman ni Engineer Wally Sabater with Boy Ans Galero, DZGB. Salamat tabian sa istorya halit dyan sa luwas. Ibaga tabi bunjing naglakaw-lakaw man ako kaso hapon dyan sa SM City, sa Ayala, sa LCC, sa Hong, sa ano pa ito, Yasiano. Talagang mahiling mo. Igwaning, yung tao, ang anong apod gan sa termino parang igwaning excitement, na igwaning anxiety pa, pero luminruwas luminruwas. Pero okay man yan, takaipuan talaga na aram mo bunjing, so mga aki bagang saradit pa, so mga 3 years old, 2 years old, pag nakakaluwas, makahirak na hilingon ta. Kari, naniniba gusinda sa outside world. Ano? May epekto gayud iyan. Makaharon daw kita ino pwede tang makausip mga medical practitioner. So sa child psychology baga, iling mo sa mga aki na nagkon, sige ang karap-karap, sige ang pangalag-kalag, urog mahon ako na, so mga toddlers, 3 years old, 4 years old, 5 years old, ako talagang makunyang kay, karon nakaluwasin na bigla sa wilderness, yun, yan, nakaka-integrate na sila duman sa dalagan kan na normal na hiro kan sa syudad, ano. Pero tama po yan na, yun na nga ni, so sa tuyang medical protocol, sunodun pa po, please, sunodun pa ha, mask, social distancing, tabi, sa nganing day na kita bumalik duman sa sitwasyon na itong so malalockdown ang susyudad, Mario Jose. Please, mapu ngawon at akon makanindo, ma-experience nindo, magabat na mapu ngawon. Yan sa luwas ang nagsarabatan, pulis. So mga patrol kang pulis, tapos militar, ambulansya, punerarya, mobile kan DZGB. Iya sa totoo lang. At dyan sa kalyeng anbundig, dawa magkape ka dyan ng pagkaaga. Oh, iyo totoo. Ang pagkatapos ka ito bagang so, piguturisara na magsaraod. Magkape ka na dyan sa kalye. Iyo na iya. Tapos smiling mo nun, oh, ito na naman sa punerarya. Isay na naman. Ay, sa totoo lang, please, let's don't make it happen again, ha? Dipisil na po ang sitwasyon na ito. Ano, sige, si Pading Noel, sabi ni Pading Noel na Manalo, Padi, nagkanaralian su mga tao, luwas, maugma, pag-ilingon, pero makatakot. Totoo ka diyan, kumpadre. Maugmang makatakot. Igwa ning high level of kampa fear. Kompa, pero slowly, anong nasyon ito so, kwan, we are getting back to normal. Anong nasyon ito so ila-lockdown na naman totalmente? Sa European nation, sa duma sa may parting Europeo, yan. Total lockdown na naman starting today gayon ito kunya na semana o sa mga maabot na law. Nahiling ko sa newsfeed, nalingawan ko lang ikukan
ito total lockdown na naman so sa indang nasyon. Ito kan pagbalik ninda sa sosyedad, yun na nga nito, dahil na nag-obserbar Ya, no yan, kita digdi please. Uy, magayon na tapag iguanan ning hiro kan sosyedad, ang ekonomiya ta buhay na po. Yan, magkakaiguanan nin dalagang giraray, ang ekonomiya mag-spike up na giraray, ang level kan sa tuyang ekonomiya, ano po. Sige, yan. Luens and kumpadreng Jomar, standby muna tabi, inabot kita kan sa tuyang parameters na pag-station break, ano, ang aning mailawag ta na po ini. Na-eksakto natin sa oras. Kamu masunod, pakalis kay ni sa tuyang time check, acknowledgement kan mga sponsors and mga hanap buhay. Oras, Pilipinas, sakto, 9:30. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Kong Joey. Tulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang Banwaan, mga water system, kadakol pang iba, ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Neuropion, neuropion. Neuropion, neuropion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-easy kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwa ng district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified voters. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang kanipisilan sa pagboto. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng agas sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise.
Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Agarbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, hindi ka nawawala ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases, deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhin todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog, Banwaan. Thank you so much, Tata Nems na Flora. Igo na lang kita ng 18 minutos bago magabot ang alas 10 din pagkaaga. Diretso kita kan mga istorya. Buenero natin yung mga dapat na makalaog. Ano po? Nasa linya na si Luens na Barcena. Luens, good morning. Go ahead. Hello. Yes, salamat abi Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga parantabay. Location ka na DZGB News nga ang tabi di Sir Pio sa Sunshine International School
na kung sa intabing Serpio pinagpupugna sa ngunya na aldaw at pag-implementar kan pinakang enot na face-to-face class sa pribadong eskwelahan sa bilog na Rehiyon 5. Nadadangog ko nga ni dyan, so mga kaakian makagurugirabo, makaugmang makaluha-luha ha. Correct. Balik sinda sa, kaugmaan yaon sa mga kaklase yaw may, bako. So mga kaklase, nagkakarawat digdi. Tapos kasubago, nagtagwanin mga lessons sa ibang mga upper level. And sa ngunyan, padagos man ang pagmonitor ka na DepEd Albay, may kinaaraman sa pagsiguro na masunod na minimum public health standards. Ulit tabi, Sir Pio, si Madam Teacher Opel Peralta, nasambita ng eskwelahan tabi, Sir Pio, makaulay ta ang directors kan eskwelahan. Sa nga nilang may pasabot man sa publiko, kung paano ninda ini na isagibo na pagkondusir ni na face-to-face class, nakatahawan ka na nyaon pa sa presente ang pandemyang COVID-19. Ma'am, maray na aga po, lahat kita sa DZGB. Ano po, madam, ang mga iba pang impormasyon na kinaraman sa siring na bagay, si Sir Pio Fernandez po, Tingog, Banwaan. Good morning, Pio. Yes, good morning. Good morning. This is Teacher Ophel of Sunshine International School. Yes, Okay. ma'am. Teacher Ophel, good morning. Si Yes. Pio po. Good morning. Opo, ma'am. Primero, kumusta ang sitwasyon tangunyan first day kan pagbubuelta face-to-face classes tabi sa Saindo sa Sunshine International School? Okay. So far, igwadiging supervisor from the private school, sigmo-monitor kami. And si ang tangaran ang ngaran niya si Ma'am Espinas. Si Ma'am Espinas. And then, ang mga aki, urong mahon, looking forward, may echo, Pio, may echo. Go ahead po, ma'am. Okay man tabi ang sound. Paluway-luwayon lang siguro ang volume kad kung may monitor dyan. Paluway-luwayin lang dada ang volume. Aning day mag-feedback. Okay. Madali lang po, sabi Sir Pio, pakarayon tayo ng sa tuyang monitor. Itaw ko sa kay Teacher Opel. Sige. May kinaraman sa nasambitan ng may headphone tabi, Luwen. Sige lang po. Go ahead, tabi. Hello, Teacher Opel. Yes. Okay. Ano na? Okay na. Clear na. Opo. So, teacher, araw po kayo ni the first day ngunyan, medyo ka ni makaugmang makaluha tana maugma kay balik na so kwan diit so regular na sistemang nakatudan tatabi Teacher Ophel. Iyo, nagbalik na, and then so mga aso nga ni, mga excited man to see to mga maestra sa kasi classmates ninda. Ugmahon, and then ugmahon kami sa napili ang eskwelahan for the reason na sabihit na ang population ko. Ang like this morning, ang nursery ko, they are only 10. Ang grade 2, 15. Kaya distancing talaga sila. And then the first day, nag-orient ako sa kinda to how they are to have social distancing between their classmates. Kaya very good man, very natural, very normal sa pagbalik nila. Opo. Teacher Ophel, arog po kayo sukang kaya so sa muyang news natutukan man ka nakaaging semana so pag face to face kan sa public schools DepEd nagkuan so mga sararayong barangay. And ini po sa private schools, paano tabi Teacher Ophel so proseso nag-apply po kamo sa gobyerno na kung pwede na makapag face to face o so gobyerno ang nagpasiring sa inyo tabi? Actually nag-apply ako. June 24, nagsulat ako sa Secretary of Education na gusto ko nang i-face-to-face with sa Sunshine for the reason that all teachers are vaccinated, and not only that, ang klase ni sa kada section, small group lang kami. It is only 15 to 20 students per class. Ang mga little ones nga, 10 lang ang nursery. When I applied on June 24,
it was followed up that dinadarahan kami sa central office ng assessment tool. So that i-answer mo ito na dapat ma-compile mo itong sugabos na for example, nag-submit kami kang number of students, then meron kaming orientation sa parents, then may survey who like na magustong mag face-to-face. Out of the 165 parents, 150 gusto nindang face-to-face. 15 lang suabo. So, dahil may mampigpirit suabo. So, mga gusto sana, and then, so, dahil bagang pwedeng mag-iswelang face-to-face, ito provide ni Mang Giraray sindaki module and activity sheet and workbook. And then, Kuya Nuri, papasalamat ako sa Director Tan sa Region 5, si Dr. Gilbert, si Mr. Gilbert Sadpad, na in-endorse si Sunshine after the Chief of Secondary and the private school supervisor visited our school. It was a long process. So it was started June, July, August, September, up to November 17. Ito susiging balik-balik nila i-assess ining school kung ready na talaga for face-to-face. And thanks God, kuyang kami, na-approve kami, and I am so happy sa mga magurang kasuhapon. Short notice nga ni, nag-call pa Giraray akong meeting sa mga parents yesterday because I received that we qualified in the face-to-face November 19. So, November 20, nag-meeting ako sa Andan. November 21. Yesterday, and today we went on very natural, going back to the normal way of going to school. Ang mga asit kaya dito sa Anjan, they are so disciplined that they follow instruction. Iyo po. Yan, so background teacher of now, sa physical situation, anong mga grade levels ang pinagtugutan tabi Teacher Ophel? Should try out muna is the preschool grade 1, 2, 3 and sa secondary 11 and 12. Okay, sa grade school, grades 1, 2, and 3 and sa secondary is? Grade 11 and grade 12. Grade 11 and grade 12. Now, and the preschool, yung nursery, kinder, and prep, inalaw nila. Aba, pati sa nursery, kinder, and prep. Okay. Opo, inalaw nila. Opo, kindly picture out, Teacher Ophel, ano ang pasistema, mga naka-face mask ba yung mga students over? Come again? Ano po? Naka-face mask ba ang mga estudyante? Ayun po, gabos naka-face mask. Sagod sa teachers, naka-face mask. Gabos sabi staff, and even the visitors, they are to answer self-evaluation sa inda before they can enter Sunshine. Opo. Kaya si Mr. Barcena, nagkuyang kamporm mo na before na nakalaog siya sa school. Opo. Ang paglaog kan mga toddlers, kan mga kinders, preschool, grades 1, 2, and 3, daily po, ano ang protocol pag malaog sa school tabi, paglaog sa premises? Okay. By the gate, igwa kaming scanner. Igwang officer of the day, nag-check, and then the parents is only up to the gate. They cannot enter the school compound. So ang sisabat kang mga teachers, and they go to process washing of the hands, and then going to distancing, and going to their classroom. Yan, opo. That's on a daily basis. Ano po? Opo, everyday yan. Okay. Paglaog sa classrooms, ano ang paki-picture out, ano ang mahiling na sistema? Sa classroom, igwang four tables, no, sa preschool, and in every table, there are only 3 kids, tulong aki lang. So 4 times 3 is 12 for the nursery. Pero yung sa grade 2, I have there 14 chairs.
14 chairs, and then distancing more or less 1.5 meters away from each other. Yan, opo. Igwaning mga plastic barriers, Teacher Ophel. Okay, I don't put plastic barriers for the reason that plastic barriers are magkukunek ang mga dust, and then it will add warm. And if you see the school classroom, it is so well ventilated, na windows all around, 2 doors, and it is really very conducive to learning. Opo. Ano po, Teacher Ophel, pag-abot na duman sa pagturo na, buda sa process kan pag-teach, balik na duman sa, so normal ka na po na sistema? Ayun po, the teacher is wearing their face mask, and at the same time, like sa preschool, this is very short on span of attention in that there is always by dancing, by palaging break sila. After 15 minutes, we have storytelling, then they have writing activity, coloring activity, and playtime activity. Nasa playtime activity na sila. Tama ulit na. Ining preschool up to 10 o'clock lang. Igwa man kaso paborito kong portion na recess. Igwang recess. Ay, tapos na to recess. Na ilingay nini. Ano po tol na dali Lowens dahil kagiraray. Pardon tabi sa mga paradangog kung medyo nag-exhaust kita ning oras. Nagagamit ta. Panay, gari nananalian kita bunjing nananalian ang susyudad eh. Hello, sabi Sir Pio. Ano na sabi? Sige. Teacher Ophel. Hello, Pio, so favorite recess mo, tapos na. Na-observe na ni Mr. Barcena sa recess. The same, they stay on their table and distancing is observed. Pasensya na Teacher Ophel kung medyo halabang pag-restore tata. Ang susyudad, nananalian and curious mo yan eh. Buda gari makaugma, you being a directress, Teacher Ophel, on a personal basis, how do you feel? Maugma ba? Medyo super ugma. Siyempre, super ugma. Actually, I remember, nagtarama ko sa emo, nagsurat ako sa Secretary of Education, June pa. Opo. And this one is an answered prayer. Yes. It's because of the help of the director, regional director, Mr. Gilbert Saltad, and the supervisor of the secondary department chief, Dr. D, and then also the supervisor of the secondary private school, si Ma'am Presi Umbao, and most especially, siyempre, so nagtabang sa kuya, is Madam Espinas. Okay. Si Evelyn, siya talagang nagtutok sa muya. From the very start that we applied, in the month of November, siya talaga October pa pala, nagtutok sa amin si Ma'am Espinas. You can just imagine tabi, Teacher Ophel, igo kaya kita ning level of frustration na sumangaki, paano daw makakaokod? Mas maray ang face-to-face magatabi, Teacher Ophel. Especially the little one. Yes. Especially the little one. It's very hard for them to learn in the online. Because first of all, the attention span is very short. Now, they are so happy here. Look at them. Nobody's crying. First day pa lang, ha? Nobody's crying. All of them are so excited. Kataramang kakaan ni Mr. Barcena. Okay? Yung mga tabi, Teacher Ophel, ang mga toddlers, pag malaog, mahibi ngun yan, grabe excitement nila, all smile digdi. And they don't want even to go home. Sa 10 o'clock, maurulit na magasinda. Ano pang karawat? Gustong sabihin tabi, Teacher Ophel, igwaning diit na epekto o dakulang epekto sa psychological aspect kan mga toddlers, Yes, po. They look forward of being together, for being playing, and then the give and take kasi. Ang learning kasi sa preschool is the give and take. Yan the attitude is developed, the values of relationship. Yan po. So, I be the first to play, then you will follow. Yan, tigtuturo ta. Sigabos na mga good values are being taught in kindergarten. Iyo po.
So mga staff nindo dyan, gabos, teaching and teaching, kumusta fully vaccinated na po ba, Dok? Iyo po, sagud-sagudan high school ni with the help of the two mayors. Yung teacher, si Mayor Rosal, ang nagtabang tamuya. All the teachers were vaccinated in Legazpi. Then, yung mga high school ko and even the siblings and the parents, they were injected here in the school. Inuyo kami digdi with the help of Mayor Perete. So I'm very thankful for the LGU for the help and the support that they are giving the school. And I am the first school na the children are vaccinated sa eskwelahan. Oo. Would you confirm, Teacher Ophel, kamo sa entire Region 5? Face-to-face private school. Yes, the only, don't forget, Pio, the only private school in Region 5 that is now implementing the face-to-face, and it pays naman the effort that all the teachers, the parents extended to the school, it pays off. Kaya ngunyan, I'm so happy, the parents are so happy, the children are so happy, everybody is happy. Iyo, makaka-transfer na kita ng knowledge sa mga kakian. Ayo po. Teacher Ophel, salamat. God bless. Okay, thank you, Pio, for that long interview. Thank you so much, and God bless, and mabuhay ang DZGB. Kamu na naman ang nauuna maka-interview digdi sa Sunshine International School. Sige po. Regards lang kay Henry po, kay Mr. Peralta, and all the others who are with DZGB. And of course, for you, Pio, for being the lead anchor to interview Teacher Ophel. Thank you so much, and God bless. Welcome, likewise. Thank you so much po, ma'am. So yan tabi, Sir Pio, si Teacher Ophel Peralta, digdi sa sakyang na pinamagagsakan sa Sunshine International School. Talagang ang mga akita digdi, Sir Pio, talagang mahiling mo sa kaugmahan baga na talagang na sa pagkahalawig ng panahon, may mga nakakaulay naman sila ng mga kapwa ninda kaidadan digdi sa tuyang kinamumugtakan. As in, initabi, Sir Pio, mientras tanto, sa ibong naladuman, ipinag-monitor inipita Sir Pio Pirmi, para Madam Evelyn Espenas na ang sa tuyang education program specialist sa DepEd Albay, may kinaraman sa pag-implementar talaga kan minimum public health standards. As in, gabos pasado ang Sunshine International School. Roger, so yan tabi, Sir Pio, na mga dagdag na istorya, mga special story digdi sa Daraga Albay. Ako po si Luis Burso Barsana. Thank you so much, Tabi Luwens. Paning Jomar, taon-taon eksakto tamo ng alas 10, station break, news break, hanap buhay din ikang priority. We will be right back. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito.
mahalagang magpa-screen at magpabakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHD. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:06. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Gadan ang duwang miyembro kan PNP Special Action Force matapos makalaban ang mga pigtutubudan na terorista sa Barangay Lunoy, Banwaan kan Gamay sa Northern Samar. Namidbidan ang mga nagadan na sina Patrolman Franklin Marquez asin Patrolman Jimmy Caragayan na parehong miyembro kan PNP Chief Commando o Staff Commando Class 109. Dayman binanggit kung may casualties sa lados kan mga NPA o New People's Army. Napag-araman na nagresponde ang mga staff troopers na naresibi o sa naresibi nindang sumbong gikan sa residentes manungod sa presensya kan mga armadong lalaki sa lugar kung saan nangyari ang labanan. Padagos na piglalapag kan mga tropa kan gobyerno ang mga nakadulaga na terorista.
Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawala ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya. May bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine. May bakuna para dyan. May bakuna. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigas, Spike, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Toto Pito, 7 healthy habits na go na go. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Ang pag-abuso sa alak, yosi at droga ay di lang delikado sa kalusugan ng gumagamit. Nakakaapekto rin ito sa kalusugan at kaligtasan ng iba. Ang problemang ito ay laganap sa Pilipinas at sa buong mundo.
Kaya alagaan natin ang kapakanan ng bawat Pilipino para supuin ang adiksyon sa alak, yosi at droga. Gawin ang mga sumusunod. Pigilan at huwag simulan ang paninigarilyo. Lahat ng uri nito ay nakakasama sa kalusugan. Ang paninigarilyo ay sanhi ng mga sakit sa puso at baga. Kahit hindi ka alcoholic, drink moderately. Huwag lumagpas sa 4 na baso ng inuming nakakalasing anuman ang okasyon. Ang sobrang pag-inom ng alak ay masama para sa iyong kalusugan. Kilalanin ang adiksyon bilang isang problema sa kalusugan na maaaring matugunan sa medikal na pamamaraan. Pupunta sa mga drug rehabilitation facilities ng DOH o pamahalaang lokal kung ikaw o ang iyong kakilala ay nangangailangan ng tulong. Tara na! Suportahan ang ating kapwa na magtagumpay laban sa adiksyon. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Tawagan ang Substance Abuse Helpline o Quitline sa mga numbers na ito. Substance Abuse Helpline 1550, Quitline 1558, toll free 165-364. Metro Manila 0921-203-9534 for Smart, 0977-627-7539 for Globe. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH CHDB call. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, we highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and PayMaya. Ako si Dr. Chito Adelino ng DOH, Bicol Center for Health Development. 63 years old, taga-Daraga, bakunado. Bakunado po ako kung Sinovac. Ako po nagpapasalamat sa satuyang gobyerno na tatawaan kita ng proteksyon laban sa COVID-19. Ako, kaibanan pa sa kuyang pamilya, protektado na po dahil po kami gabos, bakunado sa Sinovac. So magluwas na po kamo, magpabakuna man. Tangali, gabos po kita, protektado. Sarong Pataratara, hali sa DOH CHDB call. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Thank you so much, Tata Nems and Bunding. Si Pading Jomar na ako na. Sige, tawag dala Pading Jomar kung okay na tabi ha. Yung kayang baret, kasubago si Angel na may nangaki sa aeroplo while on board ano. Inda ko tabi kon iyo paan sistema ko niyan. Iyan Bunding na pinag-aaki sa aeroplano. Sisagot ang gabuskan kumpanya. Pati sa pag-eskwela. Kaya ito, inda ko niyan kung iyo pa. Kaya baga nga ni, dahil nag-aako ang mga airline companies, ni subados bagang kaaldawan na, o kan. Primero, so risk. Ay, hindi ka duwa. Iyo sa totoo lang. Iguang ka ito, uy, so mga barkada ta dyan na taga Philippine Airlines, apodang ko daw si Sir Norley ka ito kung igapaan manangga dano. Sir Norley, ay, ano daw kung sa may nangaki, sa taho kan sa wrong flight, hali sa Doha, Qatar, pasiring sa Manila, nangaki si Mrs. Sarong Mrs. sa aeroplo, sa PAL, sigun kay Cielo na Villaluna, so tagapagtaram kan Philippine Airlines, tukro kan PR685, kuda duwang nurse na iguaduman, na mundag, ining si Scarlett Ann, uyogon mo an. Kaya ito, iguanin mga arog ka na pasistema, si sagutan gabos kan airline company, an kuan,
Yan, ini pa, papaping, pag inaki sa ere, sa intabi ang birthplace kaan. Ang birthplace kaan, kung tama pan pagrumdum tatabi, bako kita abogado, no? Ang birthplace kaan is the place of registry kan eroplo. Yan, kung Philippine Airlines, nakarehistro sa Pilipinas, duman sa franchise, sa Pilipinas iyan. Iyan ka ito. Ida ko ano tabi ha. Kaya po din lang ako. Sir na Norley kung tantado ini kung okay pang number na ini ni Sir Nor iyo pa haputon ko lang so cannot be completed. Uy, maniwala ka mo tabi, a week ago may nag-text ako, cannot be completed may nag-text ako Dominggong alas 3 nin hapon, na-receive ko so text pag na mo kung ano Webes na hapon. Nagdakikiga ko niya ko ini pa din pinadara mo. Kan Domingo ko pa nga iyan pinag-text say mo. Na-receive ko Webes na hapon. Tapos ini pag nag-arapon kita paminsan cannot be completed as dial. Oh. Paano daw ini? Oh. Oh, pig-check ko man nga ni so number. Pig mamandahan pa kita ka ining cellphone na ini oh. Oh. Oh, iba. Dahil na makompleto as dial niya. Kompleto man, unsing numero. May load pa man ako. Yan tabi, ano. So, ini po, igwa ka ito nin sistema, yan na, pag napinangaki ka dyan sa aeroplo, isagutan ka ng aeroplano, dapat yan pagpa-eskwela, at parang buenas yan sa inday. Sige. Diretso muna kita kan mga istorya diyan sa luwas. Alas 10:19 na po. Okay, alas 10:20 na nga ni. Kumpareng Jomar, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Good morning. Salamat, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, dai makakalaog sa trabaho ang sisay man na empleyado kan lokal na gobyerno kan tabako na bakong fully vaccinated. Ini ang warning na ipinaluwas kasubago ni Mayor Crisel Agman Luistro sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kan tabako mapa-permanente, casual, job order o ano pa man ang sa imong status. Oho. Sinabi ka ng alkalde na kaipuhan na magsunod naman ang tabako sa mandato kan Malacanang na mabakunahan ng gabos. Oho. Asin pwedeng ipautob ang arog kayong patakaran na sa yumahan na maglaog sa trabaho, anday magpabakuna na empleyado kang gobyerno. Pero kan nakagibagang mga semana kumpadreng Jomar, nagbutwa naman ang arog ka na informasyon sa tabako baga ano. In fact, gari na i-refer man sa dole, sabi kan dole, day pwede. Pwede sabi ni Mayor. O yun, sige. Sa kondisyon na kung ikaw ba kung bakunado, regular kang magpipresentar kang RT-PCR o antigen test sa pagloob sa trabaho. Oral daw kang kutsongki na. Sa diri mong gasto. Pero ba kumanda, gusto sabihin oral daw, pwedeng kada semana, kung gusto mo magtrabaho, sa may jurisdiction man niyang kalukal na gobyerno. Sabi niya, gusto, dahil ka man sa sayumahan na dahil maklaog. Pero kayo po nung magsunod, sa requirement, ang pagbakuna da is diretso mo magsayuma. Pero kung magbautog kita patakaran na dahil ka makalaog na dahil kang RT-PCR o antigen, dahil ka man na maginibo. Yan, igwa man ng diretso na, protehiran mo ang sa imong buhay, budaso ka po empleyado mo. Tama. Yan, okay. So, iyan ang ipapautog. The-drop na. So, executive order gapit sa bagay na yan. Ang sisay man na empleyado kan lokal na gobyerno na bakong bakunado, kaipuhan na magsumitir ki antigen weekly. Yes. Okay. Sige, tapon lang ko si Mayor Chris. Badla mo makakonektar kita pa ding Jomar. Roger on that. Sige. Alat ko na, dango ka. Sige. Ayan, yun na pala. Sila duman sa instruction ka Malacanang. Ayun. Na once a week, hindi sa tabako, once a week, dapat mag-present sila kang sa indang negative RT-PCR test or negative antigen test. May exemption man pala na ini pa de kung gusto mo. Magpa-certificate ka na dahil ka pwede bakunahan.
Okay. Kung ako mo ngayang bakunahan, kay po niya may sertifikasyon ng doktor na bako kang kwalipikado na mabakunahan, arog kan kung may mga hilang, Iyo. o ano pa man. Iyo. Sila pwedeng bakunahan. Kasi acceptable yon. Pero once wala silang mapakita, ang ibig sabihin, eligible sila. Opo. Diba? Second question. Pwede man siguro padipayo, padipayo kung nakontak mo si Mayor Crisel para mas detalyadong marayan. Kaya yan so pagkikibago ulit may kasubag, limitado lang sa oras ni kaya. Sa bagay, okay na ito. Very clear na baga. Ang logic dyan is, sige, dahil ka magpabakuna. Pero obligasyon mi man na lokal na gobyerno na protira man sa mga empleados me. Roger Rodat. Magpabakuna ka o kung dahil sumunod ka duman, antigen ka or swab surusimana. Oo. Sige. Pero kung may maipresentar ka bilang empleyado na patunay hali sa doktor na dahil ka pwede bakunahan dahil sa data maramang kung ano pa man ang mga rason. Yan. Pwede bang ngayayan? May sertifikasyon na dahil ka talaga pwede bakunahan. Yan. Yan. Fuera kaan, ang bakuna ang swab baga, 3 days ang validity kaan. Ngunyan, sarong simado, doon ka mapaduldog. Iyon mangyayari ka. Sa diri mo pating gasto. Sa diri gasto. Baka susildo mo, magpasob sa na. Yan. Nyaw ni libre bakuna. Ano pa para takutan? Natatakot ba pa ding Jomar? Ade. Iyo yan. Hinapot ko kan si Mayor. Sabi ko, Mayor, ano sa paguna mo? Tada kung natawo pa man na dahil nagpapabakuna, paano da? Facebook ka. Para pa da ang sigang advocate. Yan. Tigtatakot ang tao sa bakuna. Sa dahil mo man maraman na rason kung nga taarog kayan ang style ninda. Budahilingon mga ni Pading Jomar. Ang iba, dahil nga natatakot ang iba na magpara-irinom kayo bagang sa mga supplement, mga sabing bulong na igwa nga ning markang no approved therapeutic claim. Igwa pang marka, dahil pang approval kang FDA. Pero Tito Romar, iyon na nga niya. Uni na nag-agi sa pag-aadal, siyensya, medisina, teknolohiya, pig-adalan kan mga eksperto, ititayan sa indang lisensya, sa indang kredibilidad. Abo ipagpainiksyon. Sabi sa ko ni Mayor, ikaw ba ngayon, Jomar, living witness ka? Yan. Kung di ka bakunado, baka kung ano ngayon nangyari sa imo? Ata na. Saka. Niya ko, yung baka Mayor, sabi nga niya ko, dapat ngayon maraman ang publiko niya ako, pinuros ko na, tigradyo ko pa yan niya ako, Mayor, na arugan sa ko nangyari. Ata na. Aram mo pa din, Jomar, niya, igwa kong kahuro na maestra. Maestra. Ano niya ko, nagpa-injection ko. Matigbak pa nga ako kaan. Simbag sa ko. Nyata niya ko. Supervisor mi nga. Maestra siya. Uni pa. Supervisor mi nga nga habo man. Nyata niya ko. Nakul ba sa Facebook? Niya ko, piraan nagadan. Dahil ta inineksyonan. Sabi ko baga, 0.01% masana sa bilog na kinabahan. Ang nag-survive, bilyones! Roger Ronat, ako magpatunay talaga dyan po na dakulon akong pag-iriba sa pamilya sa Gabos. Isipon mo, 87 years old na pag-iriba ko sa pamilya, nakasurvive. Yan. Na mild sa nasusintong. Dahil bakunado. Dahil manano si mama mo, bako? Roger. Sutugang mo, dahil manano. Dahil na ano? Baga. Sus Mario. Ang magayong pagkain kasupig ba para duruhagi na klasikan bakuna. Iyon, bakuna may. Ayaw man nga ni bakuna ko pa. Sinubak kami. Ako man sa inubak balangon yan, di baga. Dahil man kita nagkakanap sa kisame. Dahil man kita nag-in-check. Iyo gani. Mabuster na naman nga ni kita baga. Roger, madali na ako. Pizza, 6 ata ako kan December. Ako dahil pag nag-irinoma naman sa COVID opsin, yun na. Tosok kung tosok. So, iyon pa din ang iyan ang maluwas na executive order ng mayor na pagdadraft niya na. Sige. Manungod sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kan tabako. Roger. Report, Jomar Bian, DZGB. Banwaan. Sa pagi po kayan, kita po para mentras na masuro si Riblagan sa programang Tingog kan Banwaan. Sa pangarap po kan mga nag-text,
mga nagpaabot ni na pagbati sa kuya man na kumpleanyo ka so hapon. Sir Tony Reyes, good morning Sir Tony. Salamat po ka sa pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. 1 month pa lang ako, si nanay ang madalas kong kabonding dahil breastfed ako. Pero ngayon, dahil mas malaki na ako, palagi na rin kitang nakakasama, tatay. Tinutulungan mo po si nanay maghanda ng pagkain ko. Ikaw na rin minsan ang nagpapakain sa akin. Mas masaya pag maraming bonding time kasama ka, tay. Mas masaya pag sama-sama tayo.